Ang bahay mo ba ay pinamumugaran ng mga ipis, daga at mga langgam? Sawa ka na ba na laging nasisira ang iyong mga gamit at haligi ng iyong bahay dahil sa mga anay? Lagi ka bang nakakaranas ng mga pantal at mga kagat dahil sa mga peste? Don't worry ka, health. May mga solusyon tayo para sa mga peste. Ngunit ano-ano nga ba ang mga iba't ibang house pests sa Pilipinas? Narito ang mga karaniwang peste o insekto sa ating mga tahanan. Termites o anay. Ang anay o termites ay mga maliliit na mga insekto na namumuhay kasama ang kanilang colonies o pangkat. Ayon sa research, 1 sa 4 na bahay ay maaaring maperwisyo ng mga anay. Ang mga ito ay lubhang mapanganib dahil unti-unti nitong kinakain ang mga kahoy sa ating mga bahay na maaaring mag-cause ng pagkasira ng structure o pagkagiba ng ating tahanan. Nagkakaroon ng anay ang ating mga bahay kung mayroong moisture sa wood o kahoy, crack sa ating mga haligi at pati na rin sa geographical location ng ating mga bahay. Ngunit ano-ano ang mga palatandaan na inaanay na ang iyong tahanan? Discolored o nakalaylay na drywall, pagbabalat ng mga pintura, nakahawig ng water damage, kahoy na hollow o may guwang ang tunog kapag tinapik, maliliit na mga butas sa drywall, paglangit-ngit ng mga floorboards, pagkasira ng mga tiles. House mice o mga daga. Ang mga house mice o rats ay mahilig mamuhay sa mainit at tahimik na sulok ng ating mga bahay. Mapanganib ang mga ito dahil maaari nitong masira ang mga gamit, pagkutkot sa ating mga pagkain at makapag-cause ng mga sakit. Mabilis magparami ang mga daga dahil sa estrous cycle o mahabang sexual cycle ng mga babaeng daga. Maaari itong magbuntis makalipas ang 19 to 21 days pagkatapos ng pakikipagtalik sa lalaking daga at maaaring manganak ng 3 hanggang 14 na mga daga sa isang pagbubuntis. Inaabot ng 5 hanggang 10 beses na panganganak ang isang babaeng daga sa loob ng 1 taon. Kaya naman mahirap itong puksain. Narito ang mga palatandaan ng mga daga sa iyong bahay. Mapanghing amoy ng ihi, poop droppings, nangat-ngat na mga butas, pugad na gawa sa mga nginat-ngat na papel, maliliit na ingay sa mga dingding at haligi ng tahanan, nangat-ngat o nakalmot na mga dingding, electrical wires at mga gamit sa bahay. Mosquitoes. Higit 50 milyon ng kabuuang populasyon ang naaapektuhan ng dengue sa buong mundo kada taon, partikular na sa mga bansang may maiinit na klima. Katunayan, ayon sa DOH, 3 mula sa 10 kaso ng dengue ang fatal o nakamamatay. Ang mga lamok ay attracted sa carbon dioxide na inilalabas ng mga tao o ng mga hayop. Ginagamit din nila ang kanilang receptors upang matukoy ang body heat, pawis at amoy ng kanilang host o biktima. Perfect ang mga naiimbak na tubig tuwing tag-ulan at ang mainit na klima upang makapagparami pa ang pesteng ito. Cockroaches o ipis. Ang mga ipis o cockroaches ay naninirahan sa mainit at masukal na bahagi ng ating bahay, partikular na sa kusina. Isa ito sa mga pinakamaruming uri ng peste na nakakapag-cause ng sakit tuwing gabi. Umaatake ang mga ipis na karaniwang kumakain ng mga pagkain na naikalat sa ating mga kusina. Ang mga bacteria mula sa ipis ay maaaring mag-trigger ng asthma at ng ibang karamdaman kapag naiwan sa mga pagkain. Ang maruming bahay, pagtaas ng mga pipes at faucets ang ilan sa mga dahilan ng cockroach infestation. Ants o langgam. Ang mga langgam ay tinaguriang pinaka-hardworking sa lahat ng peste. Karaniwan silang naninirahan sa mga colonies at pinaglilingkuran ang kanilang queen na siyang responsable sa pangingitlog. Karaniwang nagkakaroon ng mga langgam sa ating mga bahay tuwing may mga nahuhulog na mga pagkain sa ating sahig na hindi agad nalilinisan.
Ang mga langgam ay karaniwang naghahanap ng source ng pagkain. Kaya naman, karaniwan silang makikita sa ating mga kusina. Ngunit ano-ano nga ba ang mga paraan upang mapuksa ang mga pesteng ito na hindi gumagamit ng mga kemikal na mapanganib sa ating kalusugan? Narito ang ating mga DIY home remedies. Vinegar. Dalawang uri ng vinegar o suka ang maaaring magamit na pamatay ng mga insekto. Ito ay ang white vinegar at apple cider vinegar. Ihalo lamang ang isang cup ng white vinegar o apple cider vinegar sa isang cup ng tubig sa isang bottle spray. Maaari rin itong dagdagan ng detergent bago gamitin. Perfect itong pamatay sa mga langgam at anay, lalo na sa ating kusina. Citronella. Ang citronella ay isang natural at effective na pamatay at pantaboy ng lamok. Maaaring ihalo ang citronella oil sa isang basong tubig at ispray sa iyong bahay. Maaari ring gumamit ng citronella candle kapag ikaw ay nasa labas ng iyong bahay. Peppermint oil. Ang peppermint ay hindi lang perfect for relaxation. Ito rin ay perfect sa iyong bahay upang maitaboy ang mga lamok, ipis, daga, anay at langgam. Ibudbud lamang ang peppermint oil sa palibot ng iyong tahanan, sulok-sulok at pagitan ng mga pintuan. Maaari rin itong ihalo sa tubig at ispray tuwing takip silim upang hindi makapasok ang mga lamok sa iyong bahay. Paminta. Alam nyo ba na ang crushed pepper o dinurog na paminta ay epektibong pang-alis ng daga sa ating mga bahay? Ibudbud lamang ang crushed pepper o pepper spray sa mga lungga ng daga. Maiirita nito ang ilong at airways ng daga kung kaya't mapipilitan ang mga ito na umalis sa iyong bahay. Bye! Have a great time! Fabric softener. Ang mabango at malakas na amoy ng fabric softener ay hindi kayang i-tolerate ng mga ipis. Ihalo lamang ito sa tubig sa isang spray bottle at maaaring gamitin sa lungga ng mga cockroaches. Maaari itong gamitin every day. Borax. Ang borax powder o sodium borate ay epektibong pamatay sa mga termites o anay. Maaari itong isprinkle sa pugad ng mga anay o di kaya ay gumawa ng spray solution gamit ang 2 tablespoon ng borax sa isang tasang tubig sa isang spray bottle. Nakakatulong rin ang borax sa pagkontrol ng mga ipis sa ating tahanan. Lemon. Hatiin lamang ang lemon into wedges at ilagay sa lugar na pinamumugaran ng mga ipis. Dahil sa malakas na amoy ng lemon, itinataboy nito hindi lamang ang mga ipis, kundi pati na rin ang mga lamok palabas sa ating mga bahay. Baking soda. Muli na namang mapapatunayan na hindi lamang effective ang baking soda sa pagluluto at paglilinis. Perfect rin itong pamatay sa mga peste. Ang baking soda ay effective na pamatay ng mga daga dahil ito ay nakakapag-produce ng gas sa tiyan kapag nakain. Maaari ring ihalo ang baking soda sa asukal para sa pagbuksa ng mga ipis. Ang amoy ng asukal ay nakakaengganyo sa ipis upang kainin ang baking soda na makakapatay dito. Ngunit laging tandaan ka-health, importante rin ang mga sumusunod upang makontrol ang mga peste. Ugaliin ang maayos na paglilinis ng tahanan, magtapon ng basura regularly at gumamit ng mga basurahan na may lid o sara. Hugasan ng mabuti ang mga gamit sa pagluluto at pagkain. Tanggalin ang mga clutter o mga gamit na hindi kinakailangan na maaaring pamugaran ng mga insekto. Huwag mag-iwan ng mga leftover food na nakatiwangwang. Ilagay sa maayos at airtight containers ang mga pagkain. Ayusin ang mga tumutulong pipes, faucets o appliances na maaaring maka-attract ng mga insekto. Hanggat maaari, maglagay ng screen door o windows para iwas peste. I-inspect ang iyong bahay mula sa mga holes o cracks na maaaring pasukan ng mga insekto. Tandaan na ang isang malinis na bahay ay ang kayamanan ng buong pamilya. Ang pagpuksa sa mga insekto ay kayang-kaya
Basta, sama-sama. Ano pang hinihintay mo ka-health? I-add to cart na ang mga health products sa iyong Shopee cart. I-click lamang ang aming link below para sa effective at murang healthy journey. Huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para laging updated sa aming mga health videos. I-check din ang aming playlist para sa iba pang videos na kapupulutan ng tips. O, paano? Kita-kits sa susunod na health and wellness topic dito lamang sa Healthy Pinoy. Take care!